white ice. Kailan po natin kasi sobra lakas ng hangin mga kalapatids. Mga nanalo na naman yung mga unang bagsak mga kalapatids. Ayun, no? Sobra lakas ng hangin, no? Dalawa. Ayun, may kasabay si white ice. Sino kayo kasabay niya? Pasok. Oras natin 9:10. Pasok. 9:10 mga kalapatids. Dumating si White Eye. So ito na rin mga kalapatids, si Putot. Oras natin 9:15. Pasok. Pasok. Sobrang lakas kasi ng hangin mga kalapatids, kaya medyo nahirapan yung ibon natin. Pasok. Ayun, no? Kompleto na tayo. Ayun, no? Kompleto na tayo ngayon mga kalapatids. From Pillia, Rizal. Ayun, no? Dalawa sila. Alright, last clock na lang natin sila. Kasi yung nanalo sa may pa-premyo halos on sila speed. Kaya yun nga, na-vlog na rin natin dahil yun nga, dahil hindi na natin sila ite-text. So yun.